Barangay Naisyaga, isang dulang hatid sa inyo ng mga kasamahan sa blind massage dito sa NYGC Blind Drama sa YouTube. Sa Barangay Naisyaga, si Kapitan Du 50 ang namumuno. Nasa edad 50 siya, matatag at makatarungan. Kilala sa kanyang mga proyekto, kabilang ang paboritong programa na Sagip Single Mom at marami pang iba. May nagugustuhan siyang babae, si Nicole, ang tagapangulo ng sangguniang kabataan ng barangay. May pagtingin naman ito sa kapitan, lalo na kapag may ibinibigay o inaalok. Laging nasa tabi ng kapitan ang masipag at matapang na tanod na si Boy Batangas, bagamat may isang ugali ito, laging humihingi ng kape. Halos walang lihim na hindi alam rito ni Marites at Marisol, ang tinuturing na 2 CCTV ng buong lugar. Kabilang sa mga kilalang kilala ay si Lolo Ilyong, isa sa mga matatandang pasaway. Gusto niya si Sky, pamangkin ni Chay Punay na nagtatrabaho sa karinderya nito. May karibal siya sa pag-ibig, si Lolo Munding. Kasama ni Lolo Ilyong sa mga kalokohan si Lolo Miloy. Madalas nitong hinga ng ATM o pensyon ng asawang si Lola Basyang, pati na rin ang pagkain o tulong sa mga kaibigan. Pero sa kabila nito ay mahal pa rin siya ng mga taga-barangay. Si Lola Basyang ang pumili kay Lolo Miloy kaysa kay Lolo Puloy, kaya naman laging naiinis at may hinanakit ang huli. Dito rin makikita si Miss Ana, maganda at kaakit-akit na pinag-aagawan ng marami. May magkumpare ring laging nagtatalo pero nagmamahalan pa rin, sina Lolo Albino at Lolo Duming. May magkasintahan na gustong magpakasal, sina Rose at Mascubado. Pero hindi pa ito natutuloy dahil ang inipon ni Rose ay laging kinukuha ni Mascubado at ginagastos sa iba't ibang pagkain. Ang lolo nilang si Lolo Doroy ay takot sa tubig at naniniwalang mas mabilis mamatay ang taong laging naliligo. Kaya hanggang ngayon ay naghihilamos na lamang ito. Si Lolo Berto naman ang nagbibigay kulay at saya sa lahat dahil sa dami ng kanyang mga biro at nakakatawang kwento. Sa tindahan naman ay laging naroon si Mr. Lee Fong, madalas na pinag-uutangan ng mga taga-nayon. Laging nag-uusap tungkol sa simbahan at mga pangyayari sa mundo sina Brother Pancho at Brad Picto at palaging hinihikayat ang lahat na makinig sa magandang balita. Sa radyo naman ay naroon si Manong Tong, ang DJ ng barangay sa programang Dear Manong Tong. Nagbibigay siya ng payo tungkol sa pamilya at buhay at nagbibigay pag-asa, maliban sa mga usaping pera. Siya ang parang kuya na laging maaasahan. Hindi lamang sila ang mga tauhan sa barangay Naisyaga. Marami pang iba ang makikilala habang tumatagal ang ating kwento. Kaya sa inyong lahat, lalo na sa mga kababayan nating Ilonggo, halina't makinig at samahan kami sa bawat yugto. Marami tayong masayang kwento, nakakatawang pangyayari at mga aral na tiyak na magugustuhan ninyo. Huwag palampasin ang dulang barangay. Naisyaga dito lamang sa NYGC Blind Drama sa YouTube.